So yung mga bikers, no, pupunta tayo doon ng ano ng Memory PH sa may Show Boulevard, Pasig. Dadaanan natin yung Memory PH dahil susundo din na tayo kay Madam Mapagtis, kaya samahan nyo kami. Tara, let's go. So yung mga bikers, dito tayo sa market ulit. Tuloy-tuloy lang tayo, no. Papunta na tayo doon sa sa Memory PH nga sinasabi ko sa inyo. Papuntang Show Boulevard. So yun, dito tayo. Tapos pagkatapos niyan ng mga bikers, no, tapos noon na tayo, diretso na tayo sa kay Madam Mapagtiis para medyo okay naman. Naligaw lang si Madam. Oops. Tingin mo tayo rito dahil siyempre, pero malalaki naman, pwede naman dito sa gilid. Ginagawa mo. Tuloy-tuloy lang to mga bikers, diretso na to. Kaya ang traffic dito, yung kalbaryo ng mga bikers, ng C5. Tingnan nyo naman to, traffic, no, grabe, halos araw-araw yan dito. Hindi katulad niya noon, mga siguro nung nagdadrive pa ako mga bikers sa ganyang truck, dump truck. Ito ay tuloy-tuloy lang kami dito noon, hindi pa gaano matraffic dito noon dahil siyempre lang to noon, wala pa gaano mga stoplight. Ngayon grabe na, mga 2000, 2003, 2005, wala gaano tong traffic ganito. Tuloy-tuloy lang kami dito, humagibis nga kami dito noon, lalo na madaling araw mga bikers. Wow naman. Wow. Wow. Tuloy-tuloy lang yun, pero ngayon grabe na, lupit. So yung malapit na tayo dito sa Ilog Pasig mga bikers, sa may Show Boulevard. Yan, medyo uulan yata. Ang ating bibili na dito ay sa Memory PH sa mga bikers ay tawag nito, yung strap sa ating helmet, dahil ngayon ang ating helmet ay ang ating GoPro ngayon ay nasa atin leeg, kaya hindi tayo makagalaw-galaw sa bawa naman ito. Kahit na katambay na, nigarilyo pa din. Ginagawa mo. Sa ganon, sana all. Bababa na tayo dito sa mga bikers, no, dito sa papuntang Ilog Pasig. Yan, dahil ang Memory PH ay andito sa baba banda doon sa may footbridge. Yung kanina na umaga na i-upload ko yung unang unang tingin ko doon sa nakita niyo siguro. So yun, malapit na tayo mga bikers. May stoplight lang dito, malapit na. Ayos na. Go na mga bike, go. Malapit na tayo. Malapit na nga tayo sa mga bike, no? Malapit na sa kunting na lang. So yun, kakano na tayo sa unahan mga bikers. Andyan na yung yung Memory PH. Memory PH. Tanong tayo kung magkano abutin doon sa strap na yon. Tanggal yung ko.
So yan, dito na nga tayo mga bikers. Oh. Ito na. Oop. Ayun, dito na nga siya. Ito na yung ano. Parada tayo dito. Aha. Boss, pwede ba dito pumurada saglit lang? Bibili ako dito. Sa harap nila. Dito na lang. Sa harap daw nila mga bikers. Atras naman natin. Si masilan yung masilan yung tawag nito. Dito tayo. Si harap daw eh. Kailangan ipasok natin motor. Eh. Yeah. Ayan. Dito naman tayo. Bibili tayo eh. Bibili tayo ng ano. Nakabukas pa ba yung ating camera? Sir, saglit lang po ako sir ha. May bibili na po. Saglit lang ako. May bibili na po. Slide natin to. Yeah. Yeah. Hi sir. Good afternoon po. Sir, meron kayong strap dito sir sa ano? Chin mount po. Magkano po sir? 550 sir. 550? Telesim chin mount version 2. Uy, okay lang ba naka-vlog ako? So yun, nandito na nga tayo sa ano mga bikers. Kakabit na ba natin sir? Ha? Pwede ba? Sige po sir. Ano, para may ano ko na rin yung ano. Sir, kakabit na nila mga bikers yung ano. Nila ni sir. Whew. Yan. 550. Sakto yung dala ko. Ginawa pa ni ano kanina yung pira ko. Yan. Meron pa akong ano. Sasira. Chin mount. Kasi nahirapan yung aking ano eh. Yung aking camera dito sa dibdib. Sa neck. Bilis lang nagkabit oh. Yun. So yun, okay na mga bikers no. Ito na, ano natin, nakikita pa natin yung ating ano dyan no. Kita nyo naman yan no. Yan. Dire-diretso na tayo dito mga bikers yan. Yun no, yung ating motor, kita nyo. Ito na yung Sergeant General Santos Extension mga bikers Pasig. Ito ang ilalim ng bagong ilog papuntang itong bandang kaliwa. Papuntang ito mga bikers, papuntang Shaw Boulevard. Ito naman papuntang Sirimundo, itong papuntang kanan yung nililikuan ngayon ng mga ng mga sasakyan. Kaya ngayon tuloy-tuloy lang tayo, diretso na tayo doon sa kay Madam Pagtaste no. Bilis. Ayan. Diretso na tayo mga bikers no. Lakas ng hangin. Grabe. Yun no, kita nyo naman, grabing hangin mga bikers. Sumasalubong sa akin yung hangin. Oh! Ayun no. Dahil ang ating helmet mga bikers ay ano to. Sus, grabing traffic. Sus Mario Joseph. At Diyos mio. Dito na naman tayo. Dinadaan ng mga ano. Pero bawal to, kung tutuusin bawal to, pero wala tayong magawa, pasensya na po. Dito ay daanan to ng bike lane, pero wala, ay talagang grabe.
Yun oh. Oh, si Kuya. Bumira si Kuya kay ate. Napalingon si ate kay Kuya. Sabi niya, oh, nga, gwapo siguro yun. Ang ganda din tong mga motor na to, ano? Mga bikes. Itong liit lang to, pero ano ba to? Crispa or Crispa? Liit niya lang, no? Pero sabi lang pang rides lang baga. Kung sa ano, no? Yung delikado din to, yung mga ano to. Tuloy-tuloy lang tayo ng ano, mga bikes, no? Yung ating resolution ay 180 by 24 mga bikers. 24 ano, yan ang ating resolution na ano. Pati andito tayo sa loob ng ano, bike lane. Yun na lang. Lalapas din tayo dito eh. Yun oh. Bulalo kuya, bulalo, bulalo. Bulalo, bulalo. Sobrang gilid naman tong ano na to, sasakyan na to, parang ayaw magpa. Dito lang tayo. Iyon no. So yun, dito na tayo sa may ano mga bikers na malapit na tayo dito sa may bakit tuloy-tuloy ito? Naka-stop, bakit pinago? Oh, dito na nga tayo mga bikers oh. Sa may malapit sa Arcovia, sundo, hatid sundo na lang tayo mga bikers no. Agoy. Sumisintok pa pala yung ating preno pagka tuloy-tuloy ng mga bikers no. Yun no, daming nakaabang, may mag-aantay siguro ng mga pasahero ano to, ng sasakyan mga bikers no. Grabe. Nag-aabang sa may kanto. Oh. So, kakanan na tayo dito sa Arcovia mga bikers. Grabe traffic talaga dito. Oop, So yun, dito na tayo mga bikers. Kita nyo ba yung Arcovia na yan mga bikers? Yan o, kita nyo yan? Yan yung Arcovia. Arcovia. Siyempre intersection. Kailangan bigay daan mga bikers no. Ayun. Yan, ganda na ng ano natin ngayon. Kita nyo naman yung runabout dito sa Arcovia mga bikers. So, yan oh, may mga kainan dito yan sila. Dito pag umaga mga bikers, marami ditong kumakain dito, maraming dito, maraming nag-jogging, exercise baga. Yun oh. Wow, ganda. Ang ganda, parang ulan. parang uulan mga bikers, kaya so yun, nandito na kay madam, malapit na tayo. Susundo na kay madam. Dito na tayo madam. Dito na tayo.
Okay. Ito muna tayo ang ating video.